So guys, nagbabalik ako sa aking channel. So guys, mayroon akong i-share sa inyo. So nag-Facebook ako last day lang. So may nakita akong sa Facebook na nag-share na mga ready to cook menu sa Jollibee. So tinry ko siya doon mag-order. So umorder ako na pwede kayo umorder guys ng mga chicken, beef tapa, price kasama sa ang price. So ang in-order ko sa kanya ay chicken. So ito ang ano to? Thai chicken at saka wings chicken. So yan guys. So, papakita ko sa inyo na Jollibee talaga siya galing. Yan. Yan, Jollibee. So, wala pa siya guys, breading. Pero marinate na siya. So, may timpla na yung chicken. So, gagawa na lang tayo ng ating sariling breading. So, samahan nyo ako kung paano siya lutuin. So, tingnan natin kung makukuha natin yung lasa ng Jollibee. So, let's go!
guys, ito na yung aking fried chicken Jollibee. Try natin. Oh, crunchy siya. So, sabi ko guys na totoo yung aking inorderan ng Jollibee chicken kasi lasang lasa siya talaga. So the same talaga siya ng Jollibee. So kung anong lasa ng Jollibee chicken, ganun siya. Kaya hanapin nyo yun guys sa Facebook, yung site na yun. Hindi ko na kasi makita. So, hanapin nyo lang. Search nyo na lang po sa Facebook para makita nyo. Pwede kayong umorder dun. Same na same po. Lasang lasa ng Jollibee. Guys, dito na nagtatapos ang aking vlog. I hope nag-enjoy kayo sa aking pagluluto ng Jollibee Chickenjoy. So wag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like and share for more video update. So please subscribe. Thank you.